Hi, hello mga kabaks! So ngayon at uso ngayon ang ubo, sipon, sore throat. So ngayon ay gagawa tayo ng hot lemon honey juice. So alam naman natin na ang lemon is rich in vitamin C and antioxidants. And then, yung honey natin, so ayan, yung honey natin is maganda pang soothing ng ating throat. Ito ay magandang mabisa para sa ubo. So yan. So shout out kay auntie ko na from Florida, USA. Ang aking honey ay galing pa sa kanya. So ayan. So ang gagawin lang natin is ako kasi mas gusto ko mas maasim, mas maganda. So kaya biga natin. Since dito ako wala akong squeezer kasi, so piga-piga lang. Ayan. Pigain talaga. Ayan. Para lumabas ang talas. So ayan. So habang nakaano siya, gugurin natin dito. Ayan. Kasi sayang ang juice. So ayan. So pwede naman siyang gugurin. Ayan. Asim. Nafe-feel ko yung asim dito. So, yan. So, konting piga-piga. Kailangan talaga maraming katas. Mas masarap ang maasim. Ayan. Ayan, and then brush dito sa gilid. I-brush lang. Ayan, so mabisa rin yung mga fiber nito ng lemon. Ha? Kasi lemon is yung pulp na nito is mas maganda for digestions. So ayan, so kailangan natin yung kunin. Mahilig ako sa mga home remedy na mga gamot, lalo na pag herbal. So hanggat maaari ayoko uminom ng mga gamot. Mas maganda pa rin ang herbal. So syempre, ayan. So ayan. So siguro mga naipon natin is mga 3 tablespoon. So ayan. And then lagyan lang siya natin ng honey. So hindi naman masyadong marami kasi honey is sugar din kasi. So, okay lang na kahit hindi gaanong marami. Basta matamis, okay na yan. So, ayan. So, sabi nila, ang maganda daw na honey is dark color. So, ito, ayan. So, medyo darker ito. So, mas maganda. Raw honey is maganda talaga, no? Yung hindi na nakadaan ng init or ano. So, yan. So, mas maganda yung ganun. Actually, binasa ko to eh. Kaya, mahilig din ako sa mga health tips and health benefits ng mga herbals. So, ayan. So, lalagyan lang natin ng tubig na mainit, ha? So, ako, hindi ko pinupuno yung para at least ma-feel ko pa rin yung asim. Ayan lang. So, yun. So, wala siyang hindi siya nakakalahati sa mugs. So, ayan. Kaya, para ma-feel mo yung asim. Tsaka yung, mas maganda kasi yun, maasim, tsaka yung tamis. Para maging dito, no? Maging malinis ang iyong throat. So, maganda. Amoy. Mas maganda pa rin pala talaga to kung meron pang luya. Mas maganda para pang soothing din ng ating throat. So, ayan. So, sana gawin nyo ito sa bahay nyo as home remedy for sore throat and your ubo.
So, ayan. So, gawin nyo yan. Salamat. Saka, beauty tips pa rin kasi ang sabi daw, ang lemon is nakakaganda ng skin at saka nakakakuha ng mga marks ng pimple, acne marks. Whiten skin. So, and whiten skin, yan. So, maganda rin. So, wag nyo itapon ito. Tips lang, no? Ganyan, oh. Yan. I-brush nyo lang dito sa face nyo. Ayan. So, yan ang mga beauty tips natin. Sikreto para at least, gumanda tayo, ha? Huwag tayong maging, ayan. Kudkod lang natin. Maganda yan sa ating, sa ating face. Tingnan natin, ha? Kasi puputi tayo, yung mga marks ng acne. Mawawala. So, ayan. So, maganda yan. Sa mga balat-balat, no? Sa mga dito, ayan, kudkod lang. So, yan. Kaya, i-try nyo yan. Kasi sayang na itapon, di ba? Imbis na itapon, ibagnos na lang sa mukha. Ganyan, Ayan. So, yan. So, ayan, ha. Beauty tips yan. Tingnan nyo ang mukha ko. Kasing kinis ng wall. Diba? Hindi ko naman madalas ito ginagawa, pero maganda gawin nyo. Kung meron naman kayo parating, nag-squeeze kayo ng lemon parati, no? Gawin nyo. Kasi maganda yan. Honey, maganda rin sa face, ha? Moisturizer. Ginagawa ko rin yan. Pero, hindi ko inaaraw-araw or yan. Maganda rin. O, sige na. Bye-bye. Take care and have that health is wealth. Thank you.